Para sa episode na to, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng appetizing and napakasarap na noodle dish. In less than 20 minutes, ready na to. Minsan nga, tatanungin mo pa sarili mo ako ba talaga nagluto nito? Dahil nga ang sarap ng resulta. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng honey garlic chicken noodles. Pangalan pa lang nakakabusog na, di ba? Ano pa kaya kapag natikman nyo yan? Super easy, super bilis at ang sarapan ng resulta. Promise, hindi ka mahihirapan sa pagluto nito. Basta sundin mo lang yung steps at kumpletuhin mo lang yung mga ingredients. Solve na! Nananakam ka na ba? Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Ito yung ating protein, chicken thigh na na-dice ko na. Red bell pepper, kailangan din natin ng danong sibuyas. Ito yung green at yung white part. Ito naman yung soy sauce. At gagamit din tayo ng honey. Garlic paste, pwedeng minced garlic at ginger paste or minced ginger. Kailangan din natin ng tubig, pati na rin ng cornstarch. At ng mantika, syempre, ito naman ang ating Good Life Sesame Oil at ang ating Good Life Egg Noodles. O tara, umpisa na natin I-prepare muna natin yung bell pepper. Pagdating sa bell pepper, hinihiwa ko lang yan into matchstick pieces. Kumbaga, ginujuli lang natin. Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na bell pepper dito. Ngayon naman, yung dahon ng sibuyas. Tinatanggal ko lang yung root. Pinaghihiwalay ko yung white part at yung green part. Itong white part o yung matigas na part, chinachop ko lang mabuti. Dahil igigisa natin mamaya yan. At pagdating naman dito sa green part, chinachop ko rin. Pero mas malaki ng konti yung hiwa. Hinahalo natin yan sa kalagitnaan at sa huli ng cooking process. At ito naman yung chicken thigh. Boneless na yan at skinless. Siguraduhin nyo na tanggalin yung mga taba sa manok. Tapos i-dice lang natin. Kung walang chicken thigh na available, pwede kayong gumamit ng chicken breast. Once na ma-dice na natin, okay na to. Ilalagay ko lang sa bowl. Kailangan natin itong i-marinate, pero alam nyo, mabilisang babad lang yon. Itatabi ko na itong chicken at i-prepare na natin yung ating noodles. Nagpakulula ako ng tubig. At ilagay na natin dito itong ating Good Life Egg Noodles. Ang gamit ko dito ay yung 200-gram pack. Alam niyo yung kagandaan dito sa ating Good Life Egg Noodles, this is made with real eggs. At hindi lang yan Pag sinabi mong Good Life, this is steamed, not fried. Mas okay, di ba? Yan, and eto na. Once na makuha na natin yung 3-minute mark, ibig sabihin, lutong-luto na to. Ito na yung gusto natin. Saktong-sakto, di ba? Tatanggalin ko lang dito sa lutuan to at i-drain ko lang yung liquid. Tapos itatabi ko muna. Sisimutin ko lang yung mga noodles na nandito pa sa lutuan. At ipapakita ko na sa inyo yung mga ingredients na ginagamit ko sa pag-marinate ng chicken. Pinaghalo ko lang dyan itong ginger paste. Kung wala kayong ganitong ingredient, gumamit lang kayo ng luya tapos hiwain nyo lang ng maliliit. At ito naman yung garlic paste. So bawang lang yan in paste form, ganun din. Bawang lang hihiwain nyo ng maliliit, okay lang din dyan. At ilalagay ko na yung toyo. Half lang muna ng nakalagay sa recipe, yung gagamitin natin. Ang gusto ko dito sa chicken dish na to ay yung aroma niya. Talaga namang sobrang appetizing, naamoy mo pa lang talagang gugutumin ka na At isa sa mga responsable sa amoy na yan at sa lasa ay itong ating Good Life Sesame Oil. Hinahalo ko lang yan dito sa ating mixture at pabayaan lang natin yan dito. Napakabilis lang ng babad na yan, mga 5 minutes lang, ayos na yan. O let's move on, doon na tayo sa sauce. Siyempre, di ba, dapat masarap. Hindi porket mabilis dapat basta-basta na lang. Sasarapan natin. Kaya naman nilalagay ko dito yung soy sauce na natira, tapos naglalagay na rin ako ng honey. Pagkalagay ng honey, siyempre, dapat sisimutin natin to dahil sobrang lapot niyan Huwag nating sasayangin. Tapos naglalagay tayo ng tubig. At ng red chili flakes. Kung gusto nyo lang ng maanghang kung hindi kayo mahilig sa maanghang, kahit i-omit nyo na tong ingredient na to.
Haluin lang nating mabuti, making sure na pati yung honey na dilute ng mabuti. At maglalagay na tayo dito ng cornstarch. Para dun sa mga magtatanong, para saan ba tong cornstarch? Ito yung responsible para magpalapot dun sa sauce nitong pansit. Makikita ninyo mamaya habang nilalagay natin to, unti-unting lalapot yan dahil sa cornstarch yan. Once na mahalo ng mabuti, itatabi ko lang to. At ready na tayo para magluto. Pinainit ko lang mabuti itong wok at naglagay na ako ng mantika. Once na mainit na yung mantika, yung chicken, ilagay na natin kaagad-agad. Niluluto ko lang tong chicken hanggang sa mag-light brown na yung outer part. Mga 2 to 3 minutes na pagisa lang yan. Basta ang importante, habang ginigisa natin, halu-haluin lang natin yan para maging pantay yung pagkakaluto. At naka-high heat nga pala ako sa process na to. Tapos yan, kukunin ko na yung dahon ng sibuyas. Ito yung white part o yung matigas na part. Dahil yan yung una nating ilalagay dito. Pagkalagay nitong white part ng dahon ng sibuyas, itinutuloy ko yung pag-isa ng 1 minute pa. And after a minute, okay na to. At yung chicken, alam nyo, lutong-luto na yan eh. Basta ang importante dito sa ginagawa natin, siguraduhin lang natin na maluto na mabuti yung chicken. Kaya lagi tayong naka-high heat. Sabay lagay ng red bell pepper. Pagdating nga pala sa mga bell pepper, gumamit kayo ng anumang kulay na available. Ginamit ko lang tong pula dahil syempre mas maganda yung combination sa green, di ba? At speaking of green, ito naman yung green part ng dahon ng sibuyas. Nilagay ko lang yung kalahati muna dito. Yung natirang kalahati, mamaya natin ilalagay yon kung halos tapos na tayong magluto. At binubuhos ko na tong ating sauce. O nakita nyo naman, di ba? Napakasimple lang ng procedure. Walang kaarte-arte yan. Pagkalagay ng sauce, pinapabayaan ko lang muna na kumulo yan. Mapapansin niyo dahil dun sa cornstarch, unti-unti nang lalapot yung sauce. Lutuin lang natin to ng mga 2 to 3 minutes pa. At ilagay na nga natin itong ating Good Life Egg Noodles na napalambot na natin kanina. Itong flavor ng noodle dish na niluto natin ay may pagka-mild pero saktong-sakto. Kung mahilig kayo dun sa medyo maalat-alat at very flavorful, magdagdag lang kayo dito ng Good Life Oyster Sauce. Mga 1.5 tablespoons, ayos na. I-toss nyo lang yan with the rest of the ingredients. Tinutuloy ko lang yung pagluto dito ng another 2 minutes, sabay lagay ng natirang dahon ng sibuyas. And guys, that's everything. Sabi ko naman sa inyo, di ba? Napakadali lang nito at mabilis lang lutuin. Within 20 minutes, ready na tong ating dish. Ililipat ko na ito sa isang serving plate. At tikman na natin. Ang sarap nitong kainin, ano? Kahit by itself lang or may kapares. For example, gusto ko tong kapares ng lumpiang Shanghai. Kayo ba? Sa tingin niyo, ano ang maganda at mas masarap na kapares dito? At pagdating sa mga ingredients, meron pa ba kayong masasuggest na mga ingredient na pwede nating isama dito? Pa-comment naman! At alam nyo ba na itong recipe na to eksaktong-eksakto ang ginagamit ko sa pagluto ng ganitong dish sa almusal? Pwede rin yan, syempre. Ang pagkakaiba lang, nilalagyan ko ng piniritong itlog sa ibabaw. O di ba? Pwede rin yun. Tapos may pandesal pa, di ba? Ayos na! Eto na ang ating honey garlic chicken noodles. Tara, tikman na natin. Alam nyo guys, it's very tasty. Ang sarap pa. At nakita nyo naman kung paano natin niluto, di ba? Kaya sana subukan nyo tong ating recipe. Balikan nyo ako sa video na to and let me know kung gaano nyo to nagustuhan. Tara, kain tayo!